strong. Hello guys! Kumusta kayo? Ngayon mayroon na naman tayong kaibang vlog. Kakaiba ito kasi first time natin yung gagawin ngayon na vlog. Okay? Gagamit tayo ng plastic chair ng upuan. Hindi natin gagawin bilang tripod, kundi gagawin natin ladder. So guys, ito akit ako. At you guys, may nakabalot ng sako. Alam niyo ba kung ano to guys? Ito yung tinawag na jackfruit or langka. Ang scientific ng jackfruit ay Artocarpus heterophyllus. Traditionally, yung langka sa maliit pa, binabalot siya dahil para hindi siya ng sakit. Okay, so kaya natin bubuksan na. Tarang! Ding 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 ding. Ding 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 ding. Ayan. Bubuksan na natin dahil umaamoy na siya. Kasabay pala itong dalawa. Guys, itong dalawang langka ay hinog na. Gawin natin na siyang i-harvest. Pero bago natin siya kakainin, may naalala ko, ipa-plug ko lang YouTube channel ng aking kaibigan dahil kakaiba din yung YouTube niya dahil puro mukbang, alam niyo, puro kain. So, please do subscribe also the YouTube channel of Mr. Raymond. Ito, puputulin natin. Guys, so tagdahan lang siya at ilalagay. Ito naman isa. Paano talaga natin na ito hinog, parang tunog tambol na. So ang ibig sabihin yan, hinog naman siya. Ito naman ang isa ang ating kakain. Guys, walang unod. Bakit nahinog ito? Ahat siguro ito. Wala talaga siyang laman. Nawawamali tayo dito. So, wala siyang ito pala. So, kunti lang yung ano niya. Laman. Kakaibang langka ito. So guys, mumukbangin natin. Okay, so ito guys. Try natin kakainin. Crunchy. Kakainin natin ating cameraman na si Daniel. Okay. Okay guys, thanks for watching guys. Kasi kakain na si Mama.